Hi mga kasyay! Nandito naman ako ngayon para i-share sa inyo ang recipe ko. Pagluluto tayo ngayon ng sotanghon. Ibabad mo natin ang sotanghon sa tubig ng 3 minuto. Pagkatapos natin ibabad sa tubig, haluin natin ng maayos at timplahan natin para malasa. Pwede rin putulin ang sotanghon, depende po sa gusto nyo. Ngayon po, lalagyan natin ng salt, sugar, chicken powder, cornstarch, and white pepper powder. Para po sa kaalaman natin na ang manok ay kailangan i-marinate. I-marinate po natin ang chicken sa salt, sugar, white pepper powder, chicken powder, and cornstarch. Mahalagang may cornstarch ang karne para hindi madaling masunog. Ang iba pang sangkot natin ay ang kinder beans, carrots, Chinese pichay, at lagyan po natin ng chicken stock. Una po natin gagawin ay i-prito muna natin ang manok. Hinaanan po natin ang apoy para gandang maluto ang manok. Pagkatapos natin i-prito, inuwain na natin at lutuin natin ulit sa mga ricado. Napakadali lang pong lutuin. Napaka-easy lang talagang i-prepare. Ang sarap pa. Lagyan po natin ng chicken powder para malasa.
sotanghon. Kailangan ibahin natin ang pagluluto ng sotanghon para madaling haluin at maayos ang pagkakaluto. Lagyan natin ng chicken stock para malasa ang sotanghon natin. Dagdagan po natin ng tubig para maging malambot ang sotanghon. Tapos, ihulog na natin ang ating manok. At susunod ang mga gulay. At haluin natin ng maayos. Napakasimple lang po ng recipe na to. Pwedeng gawin nyo po ito sa bahay. Pwedeng pang merienda, pwede pang lunch, at saka pwede pang dinner. Ayan, tapos na po. Napakasarap at napakadaling lutuin. Ang sarap po talaga. Promise. Try nyo po. Thanks for watching, guys. Don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na gagawin ko. Bye! I love you!